Dagupan City Councilor Dennis Canto. Magandang umaga po sa inyo, Consi. Magandang umaga, Idol Joanna. Magandang umaga, Idol Mark. At sa lahat po ng mga nakikinig sa atin, babatiin ko na kayo. Maligayang araw ng mga puso. Nauna na po akong bumate. At syempre kasama rin natin ngayong umaga para sa kamustahan din po, no, ang isa rin ho sa ang anak ho ni Dagupan City Councilor Dennis Canto, kung saan ho ay nag-aral ho sa kanyang primary and secondary education sa Mother Goose Special Science School System sa Tapuac, Dagupan City, at gumraduate po ng BS Entrepreneurship Major in Culinary Arts sa Miriam College noong 2019. Naging chairman din po for 2 consecutive years sa Bangusi sa Bangus Festival at nag-facilitate din po sa turnover ng fertilizer sa ating mga magsasaka sa pamagitan po yan ng Jesus Christ Latter-day Saints at nakisama at sumuporta rin po, naging volunteer sa iba't ibang klase ng aktibidad dito sa ating lungsod. Narito po si Miss Dani Canto. Good morning po, ma'am. Good morning po, Idol Joanna, and good morning din po, Idol Mark, at sa lahat po ng nakikinig at nanonood po ngayon umaga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay, Idol Mark. Okay, good morning po, si Dennis and Ma'am Dani. Okay, anyway, pagpasensyahan nyo po dahil ako, out of the studio po ngayon, pabiyahe po papuntang Lucena. Anyway, kamustahin lang natin, Idol Joanna, syempre, si Dennis na ngayon ay talagang busy rin po ang sanggunian dahil kakibat ng paparating na midterm election, tuloy pa rin yung kanilang trabaho. Kamustahin ko lang po ang pagiging magulang nyo po, Consi Dennis. Nagagampanan pa po ba kahit papaano yung pagiging tatay sa mga anak at pagiging asawa sa inyong mabuting wife, Consi? Idol Mark, yes po. Patuloy pa rin yung ating pong pag-aalaga sa ating pong mga anak. At kundi ang anak ko po 3 babae. Yung isa pong bunso namin, graduate ng Lasal. Ngayon siya ay nag-work na sa Manila. At yung pangalawa ko po, si Mariel, nagme-medicine po. At syempre ang aking panganay na si Danny, nandito lang tayo sa tabi niya para suportahan yung bagong journey niya at tulungan at parating samahan sa mga importanteng desisyon niya sa kanyang buhay. Opo. Consi, how are you bilang isang tatay po? How you discipline? Yung mga alam mo, ano yung mga na-instinct Idol nyo? Mark, medyo Particularly kay Danny. Medyo dati stricto tayo, pero nung lumaki na sila at graduate na, medyo nagmelo na tayo at syempre iba na yung mga kabataan ngayon. Pero parati tayong nandyan. Alam mo naman ng father, parating nandyan at sumusuporta kung ano man ang mga desisyon ng kanyang mga anak. At syempre, tayo ay gagabay at parating nagga-guide lang para sa kanila. Kay Ma'am Dani naman po, no, Ma'am, habang nakikita niyo po sa public service yung inyong tatay, kayo ho bilang kanyang anak din, ay ano ho yung inyong mga nakita? Your advocacy din, nung na-inspire po kayo to do public service din po? Actually, yes. Na-inspire din po ako sa lolo ko. At nakita ko po yung ginawa po ng lolo ko, ipinagpatuloy po yun ni Papa. At na-inspire po ako sa kanila dahil sa tuwing nakakatulong po sila ay masayang-masaya po sila. Kaya nung ako po ay sumasama sa kanilang umiikot, nakita ko rin po yung saya na nararamdaman din po nila ay nararamdaman ko din po. So, isa rin po sa nabanggit ho kanina, no? I guess po, Idol Mark. Yes, alam mo nakakaano 'yan eh. Yung bang ginagawa ng magulang. Yan ang talagang nagiging role model para sundin ng mga yapak ng mga anak, no. So, Danny, how's your father growing up from elementary? Sabi kasi ni Consi, nung una medyo stricto siya, tapos medyo, ayan na, unti-unti niya nang nakikita na, hindi pala kailangang masakal ng anak ko na ganito, ganyan, restriction. So, how's your dad growing up? Okay lang actually po, as we grow up, naintindihan naman po namin na magkakapatid na it really helps po na naging stricto una si Papa at lumaki po kami ng maayos dahil po doon sa pagiging stricto. Pero ngayon naman po,
hindi naman na po strict si Papa. Okay. Na ano naman na. You mentioned a while ago kanina, Danny, na hinahangaan mo si Lolo kasi talagang naging public servant. And then, here comes your father na talagang public servant din. Ano sa palagay mo yung parang legacy ng inyong pamilya na gusto mong ipagpatuloy sa lima na ikaw ay pala? Na gusto mong ipagpatuloy. Yes po. Opo. Actually, yung legacy po na Yeah, oo. inumpisahan po ni Sa Lolo. health ba? Yes Sa, po, which is yung abiglaman. Mhm. So, yung abiglaman po is related po siya sa health dahil syempre doctor po si Lolo Jess. Mhm. Marami po siyang mga ginawang mga program Mhm. about po sa kalusugan. At yun po ang ipinagpatuloy ni Papa kahit hindi naman po siya doctor at hindi naman po ako doktor. Marami pong, andyan po ang pamilya namin na sumusuporta po lagi at katulad po ng mga medical mission. At sa akin naman po ay sa nutrition, which is connected pa rin naman po siya sa health, yung abiglaman. Siyempre, yung mga food intake and yung nutritional values at yung mga nutrition Correct. na makukuha po natin sa mga pagkain na kinakain po natin. So, yung iniwan po ni Lolo na abiglaman is related pa rin naman po na yun nga po, yung sa nutrition na ipagpapatuloy ko din po yung mga inumpisahan po ni Lolo na ipinagpatuloy po ni Papa. Idol Mark, pwede ko ba idagdag? Alam mo kasi ang abiglaman, kagaya ng inumpisa ng father ko si Dr. Yes po. Canto. Mhm. Hindi lang yan yung health alam mo yon, yung anything about yung health and wellness na makakatulong. Kasi ang father ko, 24/7 yan eh. Mhm. Masaya siya na makapagbigay ng advice at tulong sa mga tao. Nakita natin yan na hindi siya hindi ka yung alam mo yun, hindi ka niya papaalisin na hindi ka happy. Mhm. So yung happiness niya na nakita namin, yun yung talagang nagmulat sa amin na parang iba rin yung makatulong ka sa kapwa mo. Mhm. Talagang di namin talaga makalimutan yun. Mhm. Bukod po doon sa focusing po sa nutrition, other social services pa po na nakikita nyo na pwedeng ma-focus pa at mabigyan pa ng atensyon pagdating sa mga sektor ng ating community din. Yung napansin mo bilang habang lumalaki ka nga, Miss Dani, ay feeling mo ito pangangailangan din nila na katulad din isang sa mga kabataan, kabataan. yan. Yan, ganun po. Meron din po ba kayong mga ganun na parang advocacy, ganyan po? Opo. Isa sa advocacy po sa mga kabataan is yung mental health din po. Dahil kung makikita po natin ngayon, medyo umaano po yung mental health ng mga kabataan. So, isa din po yun sa programa na nakikita ko na pwede ko rin po pagtuunan pansin. Yun po. Which is malaki talagang magiging ambag nun, ma'am. Kasi, di ba, napapansin natin yung mga kabataan ngayon, mainly hindi nila masyado naintindihan yung nararamdaman nila. So, ganung klaseng aspects man lang ay makatulong din. No? Idol Mark, meron ka bang katanungan? going back lang going back lang kay Consi kay Consi no na regarding po Consi Dennis, regarding dito, I know as much as possible you don't want to put your daughter into a situation na talagang alam niyo medyo siyempre ang politika hindi naman po ito hindi po ito biro, pero ano po ba yung talagang palaging ina-advise ninyo when it comes into public service sa inyo pong mga anak, particularly kay Dan? Idol Mac, ang ano ko lang dyan, kung ano man yung biniling sa akin ng aking ama na si Dr. Canto, unahin namin yung mga tao. Parang sila po ang importante. At wala naman kami talagang gustong gawin kundi magtrabaho at tumulong. Pero sabi ko kay Danny, if papasukin mo tong field na to, you have to make a lot of sacrifice. Marami ka rin isasakripisyo. Yung mga dati mong ginagawa, Correct. Syempre, babawasan mo yan at tutukan mo yung trabaho mo at bigyan mo ng importansya yung talagang makakatulong. Lalong-lalo na po ngayon, sa sinasabi niya kanina, yung mga kabataan, lalo na yung mga kabataan na mga kababaihan,
Yung kanina pinag-uusapan namin, gusto niya rin pong bigyan ng ano yung teenage pregnancy. Actually, pinag-usapan namin ni Mhm. Danny yun at saka yung social services. Pero alam mo, pag alam mo, Idol Mark, Idol Joanna, no, sa lahat ng tagapakinig natin, pag may nagawa kang napakaganda, masaya din eh. Kagaya ko, 3 Mhm. terms na po ako, kapag graduate na po ako. Isa siguro sa pinakamagandang nagawa ko at sa tingin ko nakatulong, yung maipasa namin, Idol Mark, alam mo naman yan, parating after ng session Yeah. namin, ini-interview mo kami, yung, alam mo yung scholar, siguro, Correct. alam mo, Opo. I just want na ma-achieve ng mga kabataan, whatever they want to achieve. Yung goal nila, yung pangarap nila, and alam mo, ini-imagine ko yan, Mark, ano, looking back, pag dumating yung time na graduate sila at maisip nila, na maalala nila na may isang Dennis Canto na nakatulong Mhm. sa kanila, na sumuporta sa mga pangarap nila, na yun din ang gusto kong gawin ni Danny, na talagang dumating ang time na yung mga Dagupenyo, ma-appreciate nila yung trabaho talaga ng konsehal, hindi yung para Mhm. sa sarili mo, kundi kung ano yung magagawa mo sa mga Dagupenyo. Kasi yun lang ang trabaho namin eh. Gumawa talaga ng mga legislation na makakatulong sa mga Yes. minamahal nating Dagupenyo. Oo. Danny, hearing your dad regarding dito sa pagpapahalaga ng education. Ikaw, ano nag-aaral ka hanggang nakagraduate ka? You're a graduate of ano no, culinary, tama ba? Culinary Yes arts, po. Danny? Yes po. Culinary arts po. Oo. Oo. So for you, gaano kahalaga yung talagang isang estudyante dapat suklian niya yung kanyang pag-aaral hindi lamang dahil para sa kanyang magulang, sa kanyang pamilya, kundi may mga tao na handang magsakripisyo tulad ng ginawa ng dad mo na gusto mong ipagpatuloy na mga talagang gumagawa ng batas para masuportahan itong kanilang edukasyon. Your advice to the young ones na nag-aaral ngayon na pahalagahan yung kanilang pag-aaral. Syempre po, yung pag-aaral po at bilang nakatapos na din po, ang education po ay malaking tulong po yan as we grow old po. At saka syempre, mas Mhm. knowledgeable po tayo sa kung ano man po ang mga nangyayari dito sa paligid. At syempre po, sa mga bata po ngayon na nag-aaral, syempre, wag po nila sayangin yung pagkakataon na makapag-aral po sila, na habang Correct. nag-aaral po sila, marami po silang natututunan na pwede po nilang baunin hanggang sa pagtanda po nila, dahil yun lang din po yung isang gift na maibibigay po sa isang student na galing po sa magulang. At syempre, yun po, kung nakatapos po, Mhm. knowledgeable po ang mga student, at syempre, as they grow old din po, mas marami pong opportunity sa kanila sa pagtatrabaho din po. Hindi lang po dito sa ating bansa, hanggang sa ibang bansa din po. Mhm. Yun na. Actually, madaming ngang natulungan yung Oo. scholarship Idol program. Joanna, Yes? Idol Joanna, Mhm. ano ko lang, idagdag ko lang kay Idol Danny Mhm, kasi mhm. 'di ba napapanood natin yung mga latest vlog nila Mayor na Mhm. collaboration. Yung mga sa pagluluto, syempre, Yes. yung hilig din ni Danny. For sure ikaw ang pinakamagaling na magluluto doon sa ginawang challenge ni Mayor. Mm-mm. Ano ba ang isang ano ba yung parang dish na talagang it will represent you as you? Na pwede mong ipagmalaki na it symbolizes me, merong ang aking attitude, ang aking character, itong klase ng pagkain na ito. Um, hmm, Actually, Is it adobo? ano um, ano actually, bang ano bang expert ni Danny? Actually, more on ano po kasi yung niluluto ko dati. I mean, more on savory food po ko, like yung mga ulam. Pero Mhm. ang pinaka ano ko po talaga, yung pinaka specialty na ginawa ko po is yung crepe po. Mm. Mm. Dessert po siya. Mm-mm. So, parang ano po Dessert. siya, thin na pancake, then may filling po siya sa loob.
Kaya parang ikaw yun. Di parang So, ikaw yun, ma'am. Parang, sige po, ano ko po siya sa akin. Siguro po, parang akala niyo po is, parang plain lang kasi siya. Then, may Yeah. feeling sa loob. So, akala niyo po, plain lang siya or hindi siya ganun ka, hindi siya yung parang very ganun ka-appetizing. Pero once na ma-taste mo naman po, magstay naman po siya dun sa, I mean, parang, pag natikman niyo po yung crepe, parang very, yung taste niya po is very, may distinct taste na hindi niyo po makakalimutan. Mhm. So, siguro po sa akin, Ayun. kaya ko po May siya- dating. Opo. Kaya ako po mako-compare kasi parang akala ninyo po kung mahiyain po ako. Pero once naman po na makausap niyo ko, medyo madaldal din naman po. Parang ganun. Mhm. Ay, nako, nagkakamali sila dyan, Dani, kasi nakita kita sa ibang mga pag-iikot ninyo. Very jolly, you hug, nakikisalamuha ka, nakikipag-usap ka. Kaya medyo nabibigla ko ngayon na medyo low tone ka ngayon, Dani. As a simple girl lang daw muna si Ma'am Dani. Oo, simple mo. Andyan ba si Daddy? Anyway, Danny, Valentine's Day is coming. Mapunta, eto, Sir Consi, medyo lilihis lang kami sa ano. Malaman lang namin, Danny, when it comes into love life, gaano kay stricto ang isang Daddy Dennis? Ang sinabi naman niya po after college, pwede naman na po. Kaya actually yung sister ko po yung pwede naman siya. Ako po kasi wala pa po. Naubo ako ron, Mark. Na-focus muna sa goal. Focus muna po Oo. sa career. Actually, yan ang advice ko. What do you advise, Consi Dennis, when it comes into love life? Kasi syempre you have 3 daughters, Consi. Talagang yung boss namin din, halos babae rin lahat ng mga anak nila at sobrang higpit talaga nila dahil prinsesa yung mga yan, iniingat-ingatan. So what do you advise to them? Actually, alam mo, ang sinabi ko lang sa kanila, set your priorities. But, alam mo, Idol Mark, Idol Joanna, no? Ang talagang gusto ko is ma-experience din nila ang true love. I want them to experience yung true love kasi alam mo, iba rin yung may love ka eh. Pero syempre, tatay tayo, ayaw natin sila masaktan. Kung masasaktan sila, Yeah. mas masasaktan tayo. Dati nga, 3 silang babae, kaya iniisip ko nga, parang ang hirap yata nito, babantayan ko sila. Pero, sabi ko nga, pag tumatanda ka, gusto mo rin talaga na ma-experience sila yung na-experience mo din. At pero syempre, alam mo naman tayo, old-fashioned tayo, pero gusto natin. Kung ayaw natin yung sa telepono lang, sa cellphone, yung sa kalye, gusto natin kung talagang may intention sila maganda sa anak mo, gusto mong ma-meet din sila ng formal o umakyat sila sa bahay ng ligaw. Kasi, alam mo, pinalaki tayong ganyan eh. Pero, ako naman, sa lahat yan, ina-advise ko rin yan sa mga scholars natin. Gusto natin, ma-experience sila yung true love, kasi talagang, yan ang pinakamagandang ma-experience sa isang tao. And I want them to fall in love. At syempre, ayaw lang natin sila masaktan. Yun din ang advice natin sa mga solo parents na sana ma-in-love sila ulit. Yun lang, Idol Mark. Yeah. Talagang stricto Okay. tayo dahil may Idol- magaganda yung mga anak ko eh. Yeah, oo. Idol Joanna, si Danny naman siguro. Ikaw bilang isang kabataan, yung pagsunod sa mga magulang, yung pangaral nila when it comes into love life, ano ang iyong mapapayo bilang isang anak? Siguro po is, yun po, makinig po sa mga advices nila para sa ikabuti din naman po. At syempre, yun, katulad po nung sinabi ni Papa, syempre kailangan makinig sa advice nila kasi syempre pag nasaktan din po, mahirap din po yun. And kina naman Ayun. yung pagiging masunurin at tapos ba naman, di ba? At ang ganda rin ng public service habang ikaw ay lumalaki din nakasama yung lolo and your daddy. Ayan. Okay, Idol Joanna, nako, kulang pa itong oras, marami pa tayong gustong medyo lang yung oras natin. Gawala na Anyway, tayo sa oras. hingan natin ng mensahe muna Oo. siguro una si Consi Dennis sa lahat ng mga ano po natin nakikinig po ng mga Dagupeño, particularly
yung pong inilalaban po ng isang kanto na pinagpatuloy ninyo from your father, kayo po ngayon at gusto nyo pong ipagpatuloy po ng mga susunod po na henerasyon po ninyo, itong pong mga legasiya na para po sa mga Dagupenyo, itong serbisyo publiko. Thank you, Mark. Actually, kung sakaling pala rin si Daniel, pang third generation na siya, pero kami naman po, hindi lang po ako, hindi lang po si Danny, kundi yung buong pamilya namin, ang parating nandyan, nag-uusap kami kung ano ba ang may tutulong namin, nandyan yung mga kapatid ko, at talagang ang gusto lang namin talaga makatulong at ituloy yung mga programa na naumpisan ng father ko. Pero syempre, mag-iiba na rin yan, madadagdagan dahil alam mo naman, nandyan na si Danny, mas bata si Danny, mas marami siyang magandang idea, mas aggressive, tapos dagdagan mo na yung kanyang kaalaman sa nutrition na alam natin napaka-importante sa future ng mga kabataan natin yung kanilang nutrition. Meron tayong programa sa CSWD at saka sa DILG na yung 1,000 days na mapangalagaan yung bata hanggang sa tumanda siya. Yung napaka-importante pag-develop ng utak ng kabataan. Kaya alam mo, kami ay natutuwa lang at si Mayor Belen at si Vice BK ay sinama nila si Daniel sa kanilang team Anli Serbisyo at ang advice ko lang sa kanya, huwag niyang pababayaan yung mga taong humihingi ng tulong at umaasa. Unahin muna yung mga tao ang bago ang sarili at hindi pribilehiyo ang maging konsehal. Ang importante, makatulong ka. Yun lang, Mark. Maraming salamat. Maraming salamat. And Miss Danny, meron po For din po Danny, kayong message. siguro, Opo. yeah, your message for your kapwa kabataan at saka syempre, yung mga Dagupenyo, dahil umikot ka, for sure, may mga bumulong sa'yo, Danny, itong problema namin. Yes, your message. Unang-una, magandang umaga po ulit sa inyo at sa mga nakikinig po. Gusto ko lang po din sabihin na yun po, sa pag-iikot ko nga din po, marami din pong naghumihingi ng tulong. At yun po, binibigyan ko naman po ng pansin. Sila lang po ay nagme-message din po minsan sa aking Facebook page na Danny Canto. At kung meron pa pong meron pa pong gustong humingi ng tulong or maghingi ng advice, hindi lang naman po tulong kundi mga advices po, or kung may gusto po silang itanong, or minsan po related pa rin sa mental health, kung kailangan po nila ng kausap, pwede naman po sila mag-message lang po sa aking Facebook page po. At gusto ko rin po bumati syempre ng Advance Valentine's po sa lahat ng Dagupenyos. Thank you. Ayun, Happy Valentine's. Ayan. Salamat po, Consi, Maraming Dennis, salamat and po. Danny. Yes, maraming salamat po nakasama natin ngayong umaga si Dagupan City Councilor Dennis Canto at Miss Danny Canto. Ayan. Nakasama niyo rin po sa 3 oras na balitaan at talakayan ngayong umaga sa programang IFM News Prime Edition sa ngalan